Malapit lang may iwan, no? Yan na. Sakto na yung DLT. Number 2 tayo. 左側閉まるのにご注意ください。ドアが閉まります。松山行き特急列車ドアが閉まります。 Kami yung machuy lang, ano, machuy lang. Airplane. Business class. Alright. Tayo. Reserve pa to sa natin. Hindi naman ako. 自由席特急券のみ車内で集めさせていただきます。自由席ご利用のお客様、ただいまに車内で松山までの自由席特急券のみ集めさせていただきます。なお乗車券、特急券が1枚になった S 切符や海底機、スマイキなどのデジタル切符などが会計のみさせていただきます。皆様のご理解、ご協力をお願いいたします。ダメだよね。もう。Punta pa tayo ng beach. 아니 나는 목욕탕에 딱 들어갔는데 먼저 나는 yung ticket pa kanina titignan ulit mo kaya? Oo. 私なんか高齢者の方に平成60代までかなと思って。 Sa castle. Entrance. Ano? Pine tree.
Pinakamatanda siguro ito na pine tree. Yun oh. Ito siguro tanaw lahat. Yeah, right. City ng Matsuyama. Guys, pasok namin. Daw kami. Ah. Entrance. Guys, dito na kami sa taas. Yes, sir. Third gate. Third gate na. Sabi yung struck. Five lights mo. Third gate. Tamaan ng Nirebat mo lang ba na 1050 to. Alin tinamaan na? Kidlat. Yung mga kidlat. Third gate. Ibig sabihin, parang lakas ng kidlat no kasi natunog talaga. Okay guys, pasok na sa main. Kasi, mayroon ka na ng mahanap yan. Ng motor. Sakyan mo. Huwag mong itapon yung ng isler dyan ng pang-trip mo sa kahoy. Yun oh. Yun oh, yung lumaba. Ay, papasok ang ganyan.
Tama sa loob. Ito na yung ano mo. Nakapaalam yata eh, no? Pwede na. Pwede ko dalhin. Pwede mo rin dito rin. Saka Romy guys, saka. Yung may lagay-aragyan. 最近あれやね、ユニバ行くのにうちの駐車場を使うときぐらいしかSundan mga samurai. Ibig sabihin pala. Na-preserve nila, no? Prato. Yorkshire. Ito mga espada guys. Panto daw. Yung mga lumang espada doon. Luma. Nawang na eh. Guys, story there so much we have. Yes, and no brown. Takori mo. Minta tubig yan. Ito pala yung luma na takore. Gold. Gold siguro to, no? Ha? Gold. Tanso yan. Tanso. 长保鲜吗？不知道。 Grabe yung copy daw. Langgod daw ito. Ito no.
kahoy nila paggawa. Kung paano magtugtong. Ito ang paano magtugtong. Guys, yan na. Maliit yung pan.